Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10:15 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen Justin Dizon po. Makakasama ninyo at maghahatid po ng balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, balita at impormasyong makatotohanan at balita at impormasyon na may paggagamitan. Yan ho ang aming pangako sa atin hong dumarami pang followers sa social media, lalo na ho sa Facebook kung saan mahigit 1.8 million na yung ating taga-subaybay at syempre yung libo-libo rin sa ating YouTube dahil live ito sa YouTube mga kabalen, ano? At yun hong mga nakatutok din sa atin syempre sa television. Nationwide ho itong napapanood via Signal Channel 115 Luzon, Visayas at Mindanao, gayon din ho sa Air Cable Converge Channel 71. At syempre dito ho sa gitnang Luzon sa ating 37 cable partners, gayon na rin ho sa Free TV Channel 36 dito ho sa Kalakhang, Pampanga. Makibahagi ho kayo sa ating talakayan ukol sa iba't ibang usaping pambayan at kung meron din kayong nais ipa-shoutout, ayan, pwede ho ninyong ipadala o magkomento lamang dito sa ating programa at sisikapin kong basahin yung inyong mga comments mga kabalen. Ano, for the meantime, eto silipin muna natin bago tayo magtungo sa mga malalaking balita na atin hong binabantayan gaya na lamang nitong ating mga headlines ngayong araw ho ng Biyernes. Ano, nariyan ho yung of course yung pagmamonitor natin dito ho sa ipinasarang child care facility dito pong DSWD dyan sa Mexico, Pampanga at pagkakaaresto ng isang Amerikanong pastor, si Pastor Ferguson, sa di umano'y pang-aabusong pisikal, verbal at emosyonal dito ho sa mga kabataan, mahigit o nasa 160 yung na-rescue ng DSWD. Samantala, nagpahayag naman na ng kanyang panig si Pastor Ferguson at sinabing walang katotohanan. Ito hong mga nasabing mga paratang bagkus ay sila po'y tumutulong lamang sa pangangalaga dito sa mga nasabing mga bata. Mamaya papahayag natin at papalabas pa natin ito hong buong pahayag ni Pastor Ferguson kaugnay ho nitong issue na kanyang kinahaharap mga kabalen. Ano? Tuloy-tuloy din ho ang ating pagbabantay sa iba't ibang kaganapan dito ho sa ating lalawigan, dito ho sa Pampanga, gaya ho itong patuloy ho itong si Ashley Punsalan sa pagpunta diyan sa diyan sa PNP kung saan para makuha nga ang panig din dito pong si Pastor Ferguson At ito ho mga kabalen. Samantala, sisikapin natin. Sabi, okay, sinisikap nating makuha yung panig ng kanilang mga kasama sa simbahan. Subalit sa unang sa initial na pag-uusap ay ayaw daw nilang magbigay ng kanilang pahayag. So, ayan ho mga kabalen. Sa ngalan ng patas na pamamahayag, sinikap pong puntahan ng CLTV 36 News. Itong kampo ni Pastor Ferguson para mahinga ng panig. Subalit merong nakausap si Ashley Punsalan na ilang miyembro ho ng kanilang church organization at sinabing ayaw nilang magbigay ng pahayag at dahil umano ay ito raw syempre ginagalang natin yung kanilang karapatan at mananatili pong bukas ang CLTV 36 News para ho sa panig ni Pastor Ferguson at ng kanyang mga kasamahan sa kanila pong organisasyon sa simbahan. Ito po, maganda ito para maibigay din yung kanilang paliwanag dahil ayon ho sa kanila, ito ay pagkakawang gawa at pagkup-kup sa mga bata. At pinapasinungalingan kasi ho nila ito hong pahayag ng DSWD. Ayan, ito po ay developing story mga kabalen. Sa mga oras na ito, ayan, gaya nga ho ng aking nabanggit, kaka-advise lang ng ating reporter na si Ashley Punsalan. Sige, bago tayo magpunta sa iba pang detalye ng balitang yan, habang yan po ay nagpapatuloy na kinakalap pa ng ating mga kasama yung impormasyon, manatili ho kayong nakatutok lamang at nakasubaybay dahil patuloy po naming ihahatid naman sa inyo yung development habang nariyan at nakukuha natin
yung mga information from the ground. For the meantime, silipin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko dito ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga ngayong Payday Friday. Asahan ho natin yung mga biyahero, mga motorista, yan, at syempre yung mga kababayan na rin natin, asahan ho ninyong mabigat na daloy na trapiko ngayong araw ng Biyernes. Syempre weekend tapos araw pa ng sweldo. Masaya lang rin kaya katang kawalan kanyan. Of course, Payday Friday, pero ito, sitwasyon muna ng trapiko sa malaking bahagi ng syudad ng San Fernando, hatid po sa atin ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Dito muna ho tayo sa gawing itaas, dito ho sa may area ng Maimpis, sa may Pepsi. At bago ho makarating dyan sa may Diosdado Macapagal Regional Government Center, light traffic ang sitwasyon sa mga oras na ito, 10:25, araw ng Biyernes, August 15, 8 pala yung August, 8/15/25, ayan, August 15. At ito ho mga kabalen, sa oras na ito, ayan, merong bahagyang build-up dito ho sa may area, pagdating naman ng tapat ng Regional Government Center, kita pong sakop, opo kabalen, gawa nga nitong nagpapatuloy na road construction, ganyan din ang senaryo paglagpas ng Pilar Village. Pero pagdating ng San Isidro ay bahagyang luluwag na yung daloy ng trapiko at bibilis na ho yung andar ng mga sasakyan sa area na yan. Samantala, dito ho sa may Dolores at dyan sa Makabakle, light to moderate traffic din ho ang nararanasan sa mga oras na ito. Dyan ho sa may tapat ng JBL Memorial General Hospital, and sa may St. Jude traffic light area, light traffic. Ganyan din ho ang sitwasyon sa may Consunji Street, sa may downtown at Kenny pong Tulid Munisipyo, light traffic mo naman. At dito sa may Asfelapco area, light traffic din sa mga oras na ito, mga kabalen. Yan ho ang real-time traffic situation sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga sa mga oras na ito. Eto mga kabalen, basahin ko lamang yung ilang anunsyo. Ayan, gaya ng nabanggit, yan, MacArthur Highway, GBL, light to moderate traffic at sa may Sakop, and yung St. Jude traffic light, light to moderate traffic pala. Ang senaryo dyan, gawa nga of course ng stop and go scheme, gawa ho ng traffic light. Para ho sa mga emergency, dito ho sa may syudad ng San Fernando, maaring tawagan itong hotline ng CPOSCO. Kung kayo ho'y nasa mga pangunahing kalsada, lansangan at mangailangan ng tulong, ito po yung CPOSCO Emergency Hotline, 0939-936-2423. O di kaya naman ay 045-961-4357. Yan ho mga kapanen. Mula naman dito sa San Fernando, silipin natin yung sitwasyon sa may lalawigan ho ng Bataan para ho sa mga patungo naman westward, patungo ng Sambales, patungo ng Balanga. Ayan, yung mga babiyahe rin patungong Olongapo City o weekend ngayon. Baka may plano rin kayong magliwa. O di kaya naman mag-beach sa Bagak. Ayan, ay napakarami talagang puntahan dito sa Central Luzon. Napakaraming pasyalan. Kaya naman, shout out kay Director Richard Dinos ng Department of Tourism. Yan. Abalang-abala si Dr. Dinos dahil kaliwat kanan ho yung mga promotions din. At syempre, talaga namang maraming pupuntahan dito sa ating rehiyon. Kung kayo po ay naghahanap pala ng pasyalan, ayan, ay ma-share ko lang. At naghahanap ng bagong kakainan, abay, panoorin niyo yung G. Kasama si Ate Cars at si Jasmine at ang buong tropa, syempre. At mag-enjoy doon sa kanilang mga gimmick at matakam doon sa kanilang mga food trip. Madalas sila ho yung aking tatanungin, saan ba masarap makipag-date ngayong weekend? Ayan. So tatanungin natin yung Team GG. Meron silang pinuntahan nung isang araw, yung sa may SM, Parang exhibit, ayan.
Sabi sa inyo kumpleto ano, kung gusto niyo ng, problema kung gusto niyo ng balita sa politika at, ika nga usapin sa gobyerno, tanungin niyo si Paulo G, wag yung Gigi, okay? Yung mga investigasyon at, siyempre iba't ibang maiinit na usaping pambayaan, si Ashley at si Paulo G ang tatanungin, hindi yung Gigi. Ayan. Pero kung masasarap na pagkain, syempre, kumpleto ho tayo sa CLTV 36 ano at hindi lang puro ika nga issue yung dapat nating pag-usapan dito. Lalo na Biyernes naman, pag-usapan natin yung masarap na pagkain, 'di ba mga kabalen? So kung kayo po ay nagbabalak mag-road trip, eto medyo maulan ho sa lalawigan ng Bataan ngayong araw. At sa mga oras na ito po ang sitwasyon ng trapiko sa mga pangunahing kalsada sa lalawigan ng Bataan. Dito sa may area ng Layak, Balanga bound, ayan light traffic dahil may traffic lights tayo diyan. Stop and go ika nga magbigay at sumunod sa batas trapiko. Hermosa SCTEX, light traffic din ho sa mga oras na ito. Balanga, ganyan din sa Suwal, Kulis, Walter Mart at Alauli Crossing, light traffic. Ganyan din sa may rotonda ng Balanga, maluwag pa ho ang kalsada. But eto ho, babala, medyo maulan. Nakikita naman natin, basa ho ang kalsada. Ingat-ingat sa mga drivers, sa mga nagmamaneho upang kayo ho mga kabalen, makaiwas. Yung mga karehiyon din natin, mga motorista, ika nga makaiwas. Diyan sa mga disgrasya, kanina lamang isang malaking truck ang nasangkot sa road crash diyan sa may Jasa pa din, bahagi ng Lubao. Ipapakita ko yung detalye mamaya-maya lamang. So ito ang sitwasyon ng trapiko dyan sa may lalawigan ng Bataan. Ito mula naman ho sa Bataan, isang mabilis na pasada muna. Alamin din natin syempre sitwasyon sa North Luzon Expressway. At ano ba yung mga mahalagang announcement lalo na weekend ngayon. Marami sa ating mga kababayan na nagtatrabaho, nag-aaral sa Metro Manila ang panigurado uuwi dito ho sa ating lalawigan at sa ating rehiyon gitnang Luzon. Gaya na lamang dito ho ang ating mga kaibigan. Yan, bago sila bumiyahe, ito po ay nakikibalita talaga sa CLTV at alamin ang sitwasyon ng trapiko. Ito ho ang traffic situation sa NLEX sa mga oras na ito. Dito muna tayo sa Balintawak Toll Plaza. Relatively maluwag pa ang sitwasyon sa mga oras na ito. If you are headed north, going po to Bulacan, Pampanga, and other parts of Central Luzon and Northern Luzon, ay this is the perfect time, ika nga, kung makabiyahe ka at madaan dyan sa may Balintawak Toll Plaza. Samantala sa may Valenzuela Interchange, ayan, medyo mabigat na ho yung daloy ng trapiko para dito ho sa mga patungo dito ho sa south dahil southbound merong isang truck ang nasiraan at natumirik diyan sa may rightmost lane at meron pong 3.2 na kilometro traffic build up ang takbo ng mga sasakyan 20 hanggang 30 lamang. So usad pagong sa mga oras na ito. Kung patungo ho kayo ng Metro Manila, asahan ninyong mabigat na daloy ng trapiko dyan sa may Valenzuela Interchange. Sa Mindanao Toll Plaza, maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. And ganyan din sa may San Fernando area. Dyan sa may Bocaue Toll Plaza, light traffic din. May pagkapal ng bilang ng mga sasakyan sa may Kawayan, especially southbound. Nariyan na, ika nga, tumutukod na yung daloy ng trapiko dyan hanggang Valenzuela na yan. Kaya po sa mga babiyahe, asahan ang mabigat na daloy na trapiko pagdating ng Valenzuela sa mga oras pong ito, 10:33 ng umaga, dyan sa may North Luzon Expressway dahil sa tumirik na truck, mga kabaled.
Eto ho, makibalita naman tayo sa ating mga kaibigan mula sa DOST Pag-asa. Oo, at para ma-recover ko muna yung boses ko, pumupiyok na si Kuya Justin. Oo, eto ho, maalamin muna natin ang magiging lagayan ng ating panahon ngayong Biyernes hanggang sa mga darating na araw, Sabado at Linggo. Arlene Salonga. Ayan, nag-iisip si Arlene. Oh, kanina makakapaglaba ba tayo this weekend? Di ba? Ito yung mga usapan namin sa opisina eh. Oh, paano ba natin patutuyuin yung mga damit? Dahil pagdating ng hapon, umaga okay lang, pwede kang magsampay eh. Kaso pagdating ng hapon kailangan talaga nababantayan. Paano naman kung aalis ng bahay? Kaya nga alamin natin yan ngayon. Malalaman ho natin. Narito po ang ulat panahon mula ho sa DOST Pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Umiiral pa rin ang habagat at apektado pa rin ito ang Katimugang Luzon, maging ang buong Visayas at Mindanao at nagdudulot pa rin nga po ito ng malawakang pagulan sa malaking bahagi ng bansa. So nakakaapekto po na weather system sa ngayon sa bansa ay ang habagat o southwest monsoon, maging yung mga localized thunderstorms na pwede pong maranasan ng mga pagkidlat at pagkulog mostly sa hapon at gabi. Ngayon po ay wala tayong LPA na minomonitor sa loob ng ating area of responsibility, wala ring bagyo pero magantabay pa rin tayo sa magiging updates ng Pag-asa ukol sa mga posibilidad ng pagkabuo ng mga panibagong weather systems such as LPAs at tropical cyclones. Samantala, para sa magiging pagtayo ng ating panahon sa araw na ito, patuloy pa rin magiging maulap ang papawirin at mataas po yung tsansa ng mga pag-ulan dito sa Metro Manila, sa Pangasinan, sa buong Central Luzon at mataas pa rin ang tsansa ng pag-ulan sa maghapon sa Mimaropa Region, sa Calabarzon, maging sa Bicol Region. Kaya sa mga nabanggit nating lugar, patuloy nating paalala sa ating mga kababayan, saan man ang lakad natin sa araw na ito, huwag kong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan at maging alerto na rin ho sa mga posibilidad ng mga pagbaha. Lalo na po yung mga ilang lugar na ilang araw na rin hong nakakaranas ng mga pag-ulan. Samantala sa natitirang bahagi ng ng Luzon, dito po sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, sa Cagayan Valley, so sa natitirang bahagi ng Ilocos Region maliban sa Pangasinan, ay makaranas po ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at meron pa rin pong tsansa ng mga localized thunderstorms anytime of the day. So ingat pa rin ang ating abiso at huwag kong kalimutang magdala ng payong saan man ang lakad natin sa araw na ito. Para naman sa weather temperature forecast po natin dito sa Metro Manila from 25 to 31 degrees Celsius ang inaasahan. Malamig pa rin sa Baguio, 16 to 23 degrees Celsius, 25 to 32 sa Lawag City, 24 to 33 sa Tuguegarao, at 24 to 31 degrees Celsius sa Legazpi City. Sa Tagaytay ay malamig rin from 23 to 30 degrees Celsius. Samantala sa buong Visayas, asahan pa rin natin ang maulap na papawirin at halos mga tuloy-tuloy o mataas na tsansa ng mga pag-ulan dahil pa rin po sa habagat o southwest monsoon. Gayon din dito po sa Zamboanga Peninsula, Bangsamoro Region, dito po sa Northern Mindanao at Caraga dahil din po sa epekto ng habagat. Para naman sa pagtayo ng ating temperatura sa Cebu from 25 to 31 degrees Celsius, gayon din ho sa Iloilo City. Gayon din sa Kalayaan Islands at sa Puerto Princesa City, inaasahan natin from 25 to 31 degrees Celsius. Sa Tacloban, 24 to 32 degrees Celsius, 25 to 31 degrees Celsius naman sa Cagayan de Oro at Zamboanga City, samantala sa Davao City ay 24 to 32 degrees Celsius. Again, ang maulap at mataas yung chance ng mga pagulan ay ang Visayas, buong Visayas, Zamboanga Peninsula, Bangsamoro, Northern Mindanao at Caraga Region. So ingat pa rin hong ating abiso sa mga kababayan doon, saan man ang lakad natin sa araw na ito, huwag hong kalimutang magdala ng payong. Samantala sa natitirang bahagi naman ng Mindanao ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at mataas rin po ang tsansa ng mga localized thunderstorms dahil din sa habagat o southwest monsoon. Ngayon po ay wala rin po tayong gale warning na nakataas sa namang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Ingat pa rin po sa ating mga mandaragat, especially yung mga gumagamit ho ng maliliit na sasakyang pandagat. At ang sunrise natin for today is 5:42 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:19 ng gabi. Yan ang latest mula sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz Galicia.
Maraming salamat, Lodi de la Cruz Galicia ng DOST Pag-asa para po sa ulat panahon. Yan mga kabalen. Updated tayo. Eto, basahin muna natin yung komento nitong ating mga taga-subaybay. Oo, maraming salamat. Nakatutok sa ating programa, Kuyang Angelo Redaha. Happy Payday Friday weekend ka Central Luzon, watching from Malolos, Bulacan. Ayan, shout out kay Kuyang Angelo Redaha. Ayan, from Malolos, Bulacan. At syempre, ito rin, happy 447th founding anniversary province of Bulacan. Ayan, sabi ni Angelo Redaha. Ayan ho, mga kabalen. Pagbati sa ating mga kababayan dyan sa lalawigan ng Bulacan. At syempre gusto ko ring batiin ito nagpadala ng mensahe kanina at ipopost din natin syempre sa ating page. Pagbati lamang dito ho sa ating mga kaibigan dyan sa Pi Sigma na nagdiriwang ho ng kanilang 53 years ng service, leadership at nation building. Ayan, binabati natin ang kapatirang Pi Sigma at yung kanilang mga, syempre, mga brad, yung mga kaibigan natin dyan, lalong-lalo na ho si Sir Augusto Oji Sanchez. Ayan, maraming salamat sa inyo ring suporta. Syempre, alam ko nakatangkilik kayo lagi sa CLTV 36. Yun pong Pi Sigma. Ayan, at isang pagbati ho. Mabuhay po ang inyong samahan. Ayan. Maraming salamat. Eto, mga kabalen, for the meantime, magpapatalastas lang tayo. At maya-maya, hahatid ko ho sa inyo yung detalye ng mga balita. Katuloy pa rin, monitoring pa rin tayo dito sa mga kaganapan dyan sa may Mexico. At inaalam pa natin kay Ashley kung ano yung magiging development. Sa ngayon, nandyan sila sa may PNP kung saan nariyan na nakadetain ngayon si Pastor Ferguson sa munisipyo ho ng Mexico at sisikaping makuha yung panig. Subalit initially tumanggi. Ginagalang ho natin yung karapatan din ng mga churchmates ni Pastor Ferguson na kung ayaw nilang magbigay ng kanilang panig, pero maganda rin naman na makapaglinaw ho sila kaugnay nitong mga usapin at syempre bukas po at mananatiling bukas ang ating istasyon para ho sa kanila, syempre sa ngalan ho ng patas na pamamahayag. Ayan ho mga kabaled. Sige, tuloy-tuloy na muna tayo sa ating pagbabalita. Eto, public service announcement muna tayo kaugnay nitong iba't ibang bago tayo mag-public service announcement, puntahan na natin Forex muna. Eto mga kabalen. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong Huwebes, August 14 sa 56 pesos and 94 centavos. Para ho sa ibang denomination na naman, ayun na naman ako. Currency. Okay, para ho sa ibang currency, ayan, Japanese yen is 38 centavos. Yung pound natin ay 77 pesos 25 centavos. Sabi ko pound natin, sana may pound ako, no? Wala pala ako yung pound nila. Hong Kong dollars is 7 pesos 24 centavos. Saudi Riyal, 15 pesos 16 centavos. Yun pong dirham ay 15 pesos 48 centavos. Yung euro, 66 pesos 59 centavos. Yung Korean won is 04 centavos at Chinese yuan, 7 pesos 92 centavos. Yan ho, mga kabalen. So sa mga kababayan natin, ito ho yung latest foreign exchange rate. Batay na rin ho sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Tuloy-tuloy tayo sa ating public service announcement. Wala akong kuryente hanggang alas 4 ng hapon mamaya. Ongoing pa lang ngayon, 9 a.m. hanggang 4 p.m. mamaya. Itong Barangay Talang, Florida Blanca, Pampanga. Brown out po ken kabalen. Ken kawarasan iti hanggang pong alas 4 na ninggat panapon. Samantala, sa Mabalakad City, mawawalan ho ng supply ng tubig sa Saudi Village at sa likod ng San Rafael Church. Mamaya pong alas 9 ng gabi hanggang bukas alas 5 ng madaling araw.
Dito ho sa may Santa Cruz, Lubao, Pampanga, alam mo naman pong danom. Kuryente tuloy. Danomia pala. Supply ng tubig. 1 p.m. to 4:30 p.m. Barangay Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Mawawalan ho ng tubig dahil sa isasagawang flushing activity ng Prime Water. Yan ho mga kabalen ang latest public service announcement, isang mabilis na patalastas lamang. At sa ating pagbabalik, ang mga detalye ng mga lalaking balita ngayon hong araw na Biyernes, dito lamang yan sa CLTV 36 Newsstream. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream at gaya ho ng aking naipangako kanina mga kabalen. Ito ho yung detalye ng mga malalaking balita dito ho sa ating lalawigan, Pampanga. Ito ho mga kabalen, itinanggi ho ni Pastor Jeremy Ferguson ng New Life Baptist Church of Mexico, Pampanga Incorporated ang mga paratang ho na physical, verbal at psychological abuse sa nasa 116 bata na nasa kanilang pangangalaga. Matatanda ang inaresto ho si Ferguson itong Huwebes, August 14, matapos namang i-rescue ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ito pong mga bata at dinala sa isang pasilidad sa may Lubao, Pampanga. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Pastor Jeremy Ferguson ng New Life Baptist Church of Mexico, Pampanga Incorporated, kaugnay ho nitong mga paratang aligasyon na kanya pong kinahaharap.
Ako po ay si Missionary Pastor Jeremy Ferguson. Today is August 14th, 4:26 in the afternoon. At nais ko pong ibahagi yung side namin about sa mga allegations na i-public natin in the DSWD about sa aming orphanage or children's home shelter. Noong August 10 ay pumasyaw sila sa, it's noong August 12, pumasyaw sila sa amin and meron silang monitoring visit. On August 13, the next day, dumating sila na napakamaraming mga social workers na may kasama maraming polis, siguro 100 na armado pa. And tinusog yung aming facilities doon sa church, sapagkat ang aming orphanage ay nasa katabi ng church mismo. At kinuha nila lahat ng mga bata at explain sa amin na yung purpose is maraming nakalisted ng reklamo. Yung number one is physical abuse and hanggat sa ibang mga reklamo kagaya sa may padlock sa bakod, may combat wires sa taas. So maraming reklamo nila. At ang mga reklamo nila about sa physical abuse na sinasabi nila is yung mga bata ay pinapalo, tinatali, pinapapaluhod at never ako ginawa or gagawa ng ganun sa mga bata. At sa aming buong staff ay never po sila tinuruan naggagawa ng ganun action sa discipline. Maraming bata doon na napakapasaway at ang disiplina namin sa kanila is kausapin sila, pwede sila minsan pagalitan pag talagang pasaway sila. And mayroon din kaming time out, mayroon kaming isolation room, sineseparate sila pag hindi namin sila nakokontrol. Pero wala yung mga sinasabi nila na ginagawa namin ay hindi namin ginagawa yun. Never ako gagawa yun and never ko tinuturo yung aming staff na may kasamang licensed social workers pa na gawin ng ganyan ng bagay. At ang aming licensed social Yan ho, kabalan ng tinig ni Pastor Ferguson, kaugnay ho nitong mga kaso na binabato ho sa kanila, yung mga aligasyon at ayon ho sa kanya, never nilang ginawa ito at meron silang mga licensed social workers na alam din yung kanila hong ginagawa. At yung mga sinasabing pinapalo, pinapaluhod ay itinanggi po ni Pastor Ferguson etong mga ganitong klaseng aksyon, mga kabalan. At samantala, mapapanood ho itong buong video sa page ng CLTV 36 News. Akin pong ililink. Ito po ay courtesy ni Rex Daryl Lalu dahil sinisikap nating makuha nga yung panig at pinost po nila doon sa kanilang caption na sinasabi sana makarating sa mas maraming tao. So ito ho, kami po ay kaisa rin ninyo siyempre sa pagpapakalat din ng information at para naman marinig din ang inyong panig. So ito ho mga kabalen, isi-share ko dito sa ating streaming, okay? Nasa baba. Check nyo lang yung link. Ayan, streamer talaga. I-check nyo yung link dito sa comment section. Ayan, para mapanood yung buong video ni Pastor Ferguson kaugnay ho nitong issue na kanila pong kinahaharap sa mga oras na ito, kabalen. Yan ho ang latest kaugnay nitong development, yung mahigit o nasa 156 if I'm not mistaken, 78 girls, 78 boys, yung na-rescue po ng DSWD at dinala sa isang facility dyan sa Lubao, Pampanga para bigyan ho ng intervention at matulungan ayon ho kay Secretary Rex Gatchalian. Ito naman ho mga kabalen, sa ibang balita ay nakahanda ang GCash na tumalima umano sa utos ng Pangulo at of course ng BSP. Siyempre na ito nga mag-disconnect, mag-unlink quote unquote diyan sa mga kanilang in-game apps. Narito po yung pahayag na sinabi ng GCash.
Ayon ho sa kanila, ipapatigil nila simula Sabado, bukas ho, August 16, ang in-app gaming transactions ng kanilang mga subscriber, alinsunod na rin ho sa mandato ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At nito pong Huwebes, August 14, matatanda ang ipinag-utos nga ng BSP sa lahat ng kanilang supervised institutions ang suspensyon ng in-app gambling access sa iba't ibang mobile payment platforms. Ayon ho sa GCash, maaari pang ilipat ng mga gumagamit ang kanilang pera mula sa gaming accounts papuntang GCash wallet bago ang itinakdang oras. Pagkalipas nito, direkta na lamang pong ma-access ang mga natitirang balanse sa pamamagitan ho ng mismong website ng gaming merchant. Yan ho mga kabalen, ang latest kaugnay ng direktiba dito pong pamahalaan para limitahan ang access ng publiko doon sa tinatawag na online gambling at casino. Biriin mo nga naman, nasa cellphone mo pwede ka magsugal, di ba? So parang pagkahigpit-higpit nga, di ba, sa mga casino, isipin mo yung mga simpleng empleyado ng gobyerno. Ayan. Ito, alam ko to dahil yung aking may bahay, dati hong civil servant, nagtrabaho sa gobyerno, ay hindi po pwedeng pumasok, hindi pwedeng makita sa loob ng casino, kahit na magkakape lang doon sa tabing bakery o tabing coffee shop ng casino. Dahil bawal talaga yung mga public servants, government employees. At may dahilan yon kung bakit may ganong batas, di ba? And then, all of a sudden, ito makikita mo, nasa cellphone. Kahit yung mga bata sa bahay, pwedeng makapag-cellphone at ma-access. Di ba? So, ito ho isang magandang development para ho sa mga kababayan nating nananawagan na talagang tuluyan ang ipagbawal yang sugal na madaling ma-access o yung tinatag na online gambling. Isa ho sa mga matinding kritiko niyan ang ating kabalen, Cardinal Ambo David, na sinasabing hindi pwede instrumento ang gobyerno sa mga klaseng kasamaan na ito. At ito naman ay isang welcome development sa atin. At ang atas ng Bangko Sentral na ito, ika nga, ay makatutulong upang malimitahan ito pong access ng publiko sa nakakalulong na problema ng sugal. Ayan, marami hong nasisirang buhay sa online gambling. Sa 10 tinanong ng CLTV 36 News nung isang araw na man on the street tayo o people on the street na interview, walang nagsabing pabor sila na ipagpatuloy pa yung online gambling. At doon sa 10 na yon, merong nasa 6 o 7 sumubok ng online gambling. Yung 6 at 7 na yon, o 7 na yon mga kabalen, wala akong sinabing nanalo sila. Lahat sila naubos ang laman ng kanilang e-wallet. So isang patunay na wala talagang idudulot na mabuti yung sugal. Based na rin ho sa experience nitong ating mga nakapanayaman, At siyempre, yung panawagan din ng Simbahang Katolika. Kabalen, ako po yung magpapaalam na dahil nasa oras na pala. Yan, nag-message na si Patrick. Maraming salamat ho sa mga tumutok dito sa ating programa at manatili ho kayong naka-follow dito sa page ng CLTV 36. Mamaya panoorin natin Unfiltered Voices. Maraming mga interviews na pwede nating kapulutan ng impormasyon, ng aral at syempre ng balita upang tayo po'y magabayan sa ating pagdedesisyon. Ipi-play natin yan maya-maya lamang. Maraming salamat. Muli ito po si Justin Dizon, bumabati sa inyo ng happy weekend. Ingat ho tayo lagi and stay safe.